Si Toph, isang high school student sa Pampanga. Laging nakababad sa cellphone. Si Aling Rosa, ilaw ng tahanan. Naiinis sa kanyang anak dahil walang inatupag maghapon kundi mag-cellphone. Si Sir Kaloy, isang guro. Gustong gawing mas interactive ang klase, pero nalilito kung paano. Pero nung matuto sila tungkol sa Artificial Intelligence o AI sa ilalim ng AI Ready ASEAN program, si Toph natutong gumamit ng AI hindi lang sa kalokohan, kundi sa paggawa ng school projects, pag-research, at paggawa ng digital art. Si Aling Rosa, natutong unawain ang mundo ng AI. Si Sir Kaloy naman, natutunan ng paggamit ng AI tools para mas maging interactive ang kanyang mga klase. Katuwang ang AI Ready ASEAN program, handa na ang bawat guro, magulang at estudyante para sa isang hinaharap na puno ng posibilidad. Ikaw, handa ka na ba? AI Ready ASEAN, hatid ng Cyber Guardians PH at CLTV 36. Gamitin ng AI, i-level up ang buhay. Dapat AI ready.